Hello mga kawaiti, welcome to my channel. This is Sitinshi06. If this is your first time on my channel, please don't forget to subscribe and click the notification bell para maging aware po kayo sa mga susunod na video na i-upload ko. And if you have any comments, suggestions regarding the video, please kindly leave it in the comment section of this video and aalamin natin kung ano po ang tamang sagot sa inyong mga katanungan kung meron man po. Okay, yung narinig nyo kaninang sound effect doon sa first part ng video, ginawa ko yung mga sound effect na yun using yung OBS Studio ko, yung naka-install kong OBS Studio. Okay? Ano ba yung purpose bakit ako nag-install nun? Kasi normally, ang OBS Studio is isa sa mga ginagamit sa mga nagla-live streaming. Okay? O di kaya, pag may gagawin kang mga video na i-record mo, pwede rin gamitin yung OBS Studio. Ngayon, yung mga sound effects is additional ano siya, parang pangpaganda ng mga video mo na ginagawa, sound effect ng mga video na ginagawa mo. Ngayon, kung nagla-live streaming ka naman, magiging lively yung live streaming mo kapag may mga sound effect ka. Okay? Yun yung mga napapansin ko sa ibang mga nagla-live streaming na nakaka-amaze. Kaya naisipan kong gumawa ng sarili ko tapos i-share sa inyo. Ngayon, kung paano ko ginawa yun yung ipapakita ko sa inyo sa video na to. Okay? So, start tayo na. Ang umpisa natin gagawin is pupunta tayo sa source. Okay? Kiklik lang natin yung plus sign, media source. Okay, ngayon, dyan sa na-create nyo, bahala kayo anong gusto nyo i-type na name doon sa sound effect na gusto nyo idagdag. Sa akin, katulad sa akin, gusto kong idagdag yung horn or yung busina. So, papangalanan ko siya ng busina. Ngayon, add. Then, pupunta ako doon sa folder kung saan nakasave yung horn na yun, yung air horn. Ngayon, pag ito kinilik ko, maririnig nyo na ngayon yung sounds. Okay? Yan, pag in-okayan ko na yan, pag nag-okay na ako dito, maririnig nyo na yung sound. Okay? So, medyo hinaan ko. And, okay ko lang siya. Yun na. Maririnig nyo na yan. And after that, hindi pa yun natatapos. Kumbaga, idagdag pa lang natin sa system, sa files ng OBS. Ngayon, isi-set naman natin siya. Ito sa setting, hotkeys. Okay? Tapos, hanapin natin yung inad natin na busina. Okay. So dito sa mga part na to, ito na yung busina. Dito mo sa start, dito mo i-key yung first letter ng gusto mong gamitin doon sa keyboard ng laptop mo or ng computer mo. So sa case nito, gagamitin ko yung B. Okay? Ngayon, kung gusto mo siyang i-stop yung yung sound effect ng busina mo na yun, lagyan mo siya ng S doon sa stop. Tapos kung gusto mo siyang i-mute, at saka i-unmute. Pag mute mo siya, tuloy-tuloy pa rin yung sound effect na yun hanggang sa matapos. Tapos unless na i-unmute mo siya, maririnig mo siya. Unlike yung stop, totally mag-stop yung sound effect. Okay? So apply. And okay. After that, punta natin yung busina. Sa right-click yung mouse, advanced property, hanapin mo yung busina. Ito, i-change mo siya sa either monitor only or monitor and output para marinig both. Pwedeng sa monitor mo lang or pwedeng mag-output siya. Okay? So, click OK. Then once okay na siya, once pinindot ko yung B, okay? Nari, pinindot ko yung B, ayoko na, i-stop ko lang siya. Ayan, B ulit, i-mute ko siya, pero pag unmute ko siya, meron pa rin yan. Okay? Ayan. Okay? So, ganun lang yung pag-add ng sound effect. So, try pa tayo ng isa pa. Okay? So, sa source ulit. Plus sign. Media source. Then, meron ako rito yung nag-cheering ng mga baby. So, cheer. Okay? Kids pala, mga nag-cheer ng kids. So, okay ko lang siya. Yung pupuntahan ko yung browser na yon. Yung cheering babies. Saan na yun?
Cheering Kids. Okay. Pansin okay ko yung Cheering Kids niya. Medyo malakas yan. Hinaan ko rin ulit muna. Yan. Lasing ko lang yung restart playback. And okay. So naka-add na yan at malamang narinig nyo na yung nag-cheer na yun. So punta ako ngayon sa setting. Hotkey. Hanapin ko yung cheering. Okay, since meron na akong ginamitan ng C, yan yung clap, mayroon na akong clap. So hindi ko na siya pwedeng gamitin uli. Dahil pag ginamit ko, parehong maggagana yan, dalawa na yan ng sabay. So, ngayon, depende na sa inyo kung ano yung gusto nyo set na letters or numbers. Will do, kahit numbers. So sa case nito, lalagay ko 1. Okay? So same thing, i-mute ko siya. Gusto ko siyang mute at saka mute. And stop. So apply. Okay. At puntahan nyo yung setting ng cheer. So advance. So bakit wala? Ito pala yung si cheer. Sorry, ayan. And close. So now, pag pinress ko yung 1, stop. Okay. 1 ulit. Mute. Unmute. Okay. So, ngayon lang po kasimple yung pag-add ng sound effects sa inyong OBS Studio. Ngayon, kung meron po yung mga tanong regarding dito, feel free to leave a comment on the comment section of this video at pare-pareho natin aalamin yung mga sagot doon sa itatanong nyo sa akin. Maraming salamat and good day!